okay lang kung ginuubos ang kanon. Ginapil ang kaldero. Nangalimot tayo pagbalik. Mabalik ka pa pagkabukas nga, nawawang ka na. Kaya niyo lang tutoy, pagpatutuklin na. Ikaw na kung pagputang ito. So, diba, tunda lang. Ginupdan niya ikaw, naturog. Marvin. Masaya, usita sa Marvin. Naglibog yung istorya nga doon dito ba? Ang tawag doon, in English di, kumbaga tukar non-stop, di ba? No. O, ano tawag doon? Non-stop, di ba da? Naglibog nga, di ba nga nahuman to sa istorya, di naliwat. Hindi, bak. Ano? Yeah, may balik-balik. Ano? Talaga, amo itong bitalya doon. Dahil kinantaon ko lang mga un-rap mga music nga. Naibatam, wait ito yung... Iba mo rin ako, sige, ditso! Nasinay puloy! Nasinay puloy! Ano sa'yo? Sige! Nasuko! Dito dito! Happy pa ma... Happy pa ma Islida! Dito! Nasuko! Amon magkasabot ako rin siya. Amon magkasabot ka na ito kami suga. Ano? Ingon pa ko. Pasinsirin pa nga. Ingon sila, pingis. Ano ang kantang? Katawag gani, paparam pam pam, di ba? Pamaram. Kaya wala ni Alfred ngayon lang. Ingon sila, pingis. Ano ang kantang? Wala siya mga lingi-lingi sa wala, lingi-lingi sa tuo, pamparam pam pam, pamparam pam pam. Buslot iyang ilong, abot sa dawong gana. Mali. Yeah, ito man masing yeah. Arina. Ano? Ibibigay ko na yan, di? Pumagyamang. Pumagyamang. Ang problema yun. Ha? Ikaw. Kasi yung katawa. Ala. Eh kung klaro kay storya doon, kung tinuod, hipulay pag singa diretso. Sag nini na kuanan. Nabanggaan. Mabangga nini. Sag si Juloy, diretso. Yung gani mga pabugat doon. Juloy. Sag ni. Di naman kagamit. Tingnan ko lang niya papa, kaya ito palalit. Pinaupong na kay Sherwin. Hindi ako, hindi ako makainom. Hindi na abutan. Jesus! Mo nga siya rin ko lunglong lang nga boy ba? Kinahanglan natin mo istorya, laray ni mo, usa ka, usa ka baga kaharap. Usa baga ko ang good, kayo usa lang kasugad. Balikan ko na last 3, burabana ko. Pagbalik nagdog sa last 3, pero sige laray ni mo, bakit mo istorya ko ang lunglong. Balikan ko alas 3, sakto nakapainitay na kabalay. Pero mo usay, kariguan ko. Alas 3 kita ko quarter to 3 na. Pag-abot ka doon sa alas 3, mara ko na sa ilong dito, kan siminto nagsugad ba? Ito pa ng tiil. Ito mga pag-abot, ano? Wala siya daw. Ano na? Waray kung tao niya sa masaba. Tamo eh lulo koy magasa no. Magasa. Magpagi ba rin ng tiles naman, Jo? Wala magay mo dong dong ko lulong. Na wala daw. Kaning ko ba nilolong? Galing ko nilulong ba? Di ba nasa linga? Para ikaw daw. Dali na. Waray nga magkasabot ng istoryahan. Ano nang istoryahan? Pati ka rin, ha? Ilulong. Ino ka lulong? Ilulong. Mabay ko ni Palong yung sala. Hindi, may dyan nga di. Asawa mo ilala. Mau na akong lala. Virgin. Kang lala. Itawag ang lulong kan ko ang lala. Ko ito lulong. Dongking tao itong dongking. Ang lulong lot nga. Ang lulong lot nga kang Virgin. Ko ito itong kabilong tawag itong kay Daros. Kaya kwento na ito mas ang pitsaw no. Okay na okay na. Waray pa. Ito mas dore. Pagkonto ko waray mga artista. Hiklares ano? Blame ko na parang pampam naghihap. Ibaga, nag-iliw na si Mama Lighter ito. Ano ko rin? Ikaw na kurak lighter ha?
Bro ko na pakita ko sa kali mag-book. Amo ni sa amo. Isumatang din niya. Ano? Ha? Nari nga London. Ubusan lagi-lagi. Kuan nga eh. Pero makapirgis ka nga ni makita ka na tiding itong matindi ka na. Ano, doon sa no? Kasi kanya ka na didira. Dito. Oto. Yan, dito na ako. Oto. Bisa Hawaii tili pala. Lumbaw, timbarahin mo na sa'yo pag itom. Dito mo kita ka daw. Doon na. Nag-hallucinate. Anong tawag doon? Hallucination. Hallucination noon. Kung nga yung destination. Hindi na. Dito na kita. Hindi. Ay. Na, kung nga pa no. Hindi pa no. Hindi. Pagkul ba ko naman pag kinigol. Itiri mo pa nili yung kontrol ng iri mo nga muron. Ito ba may da busag, may da kuan. Oh manton. Maghami mangguton. Sigurado. Sigurado. Pag ihila, kumbaga umihi, mala inaw-inawon nga. Mala inaw-inawon. Oo, likot. Dino to niliyo kay may bala ni wala nagtulog ka luwag. Ay, pero hindi. Ito men busag nagtulog. Ikaw mahimo lang, pwede may sulod na dahon, tampong pala. Paano kunin mo, di ka ni makaong ba? Mo ko Bado nga bata. Ta. Mayawa ang kapuyang yung pakarida. Klaro sa to? Diri, kala rin siya kaila. Ay, tulad ako. Tamang hinala ni. Ang hinala nga. Kahaman, tunong na nga may bayad, sigurado yung mga yupipan. Kaya pa yung mga rin, takot na katigil ka mo piginom. Sumutog no. Pakuha ko mga panang kanilahin kuhan, sing panikuan, tubungan kan tsuk-tsugo, di nga ni tundok ito. Di ka tumakuan. Tubungan. Wala kaya niya. Kata. Wala ito. Buli, adi na buli. Di sila. Ah, mo ni. Buloy. Oo. Sige. Yan na. Dito. Dito na loy. Dito na. Nadili buloy. Oo, yawa ko na. Pero magkawali kay gusto eh. Kaya mano mati. Tularayang ko patin. Minsan ka ba mo? Pati ang puloy. Ano mat hindi ka puya pa. Gimana manak? Ano liwat? Nagpuloy bayad. Di na mo labog la. May tun ko ang pamakulbang ako. Iya to abilidad ano? Ano? Dudes, iya to. Nakatigoya. Na. Kung dako timpo siya diri. May ko niya abilidad. Mana ba yung magbasa? O kung yung pinakita ba? Tuton. Nano man pa naman. So, nas ko naghihigang ko no. Bagay murma. Guwapo. Manggut. Buto to. Hindi ko nakainom. Kaya no? Buloy? Oo, nano mat. Takon ka to ng hurin baga. Labi na balik-balik yung brief. Nag-anggut yung siya dito. Yan siya umat ka. Pag-abot yung babae liwat, di at masubir ka na yun eh. Kinano mat, kita kan pagkakuha nila nga nidyo. Gusto. No! Naunong na ako ng pontoy. Siya umat iya. Bulabog yan. Hindi na ako tungit mo soy. Hindi na ako. Oo, siya ang kuno ko gusto nada. Teka, lagi ko ng konta. Naka-auto ni Aymin. Uy. Ah, bugadik. Siyang pa. Ipagi na ni Mintul Trip. Bulabog ka kay mano maginyabo man to nang di pa nagtampo to sa dodo. Oh, ganyan so ganito doon ulo. Yawa pisti ka ba kay buot. Kami tantan daw kay biro. Ito ni motor ni dodo. Ni pabulkitan. Kaman ay milot nang utang natin kuan. Bunay kun ano da. Paslit ta tabok. Ano ko sa ako na? Oo. Nagtap motor sa dodo yan ito tabok. Alagad kay ginlinarayan namin tantan nagpakatigol kami ato. Nya nami kay adpang timbana. Kay dili kay magluto kuno kadaan ang nya siring. Magluto kadaan kuan so beton. Pag ginlagahan ni tantan, sige may pautangon tekaw pero saan di mo bayad? Masimana pa kuno. Sino ko kan? Pautangon tekaw ano mamay ko pag ana bato na haulay kuno. Dudusin katawa.
Iglangan-langan diya kay maglung agap ako no. Nutuon. Ano ni dudo nakatagduwa sugad. Oh, huno sobra pa nga ni ko no. Sumat ko niya. Sumat niya. Natila pa ba kasi ni dudo ya ba kika ko ba kay bikin tablong gidi. Nao do. Masuk do. Na ano mga ni. Mano man pa makalat. Malumang ka man. Takon sa miring ngus. Dilap nga niya sa anak mo bot. Oh, di masih yay. Namina na yan. Ina na yan ang namuta. Damo pa nagpayad ko huwan wala pa mamalit ang mga babae. Sa may dapa. Ando nga mag-uyab kung may dapa ngadto na. Ano gusto mo rin nila? Damo kanina pa nga dito makani kanina. Wala pag irit tutong ka dali. Pawat na huwag ka ba? Ada kayo ho pag abri niya. Pag tikang niya pag ayad kanina mga basta kay og siya bumuhat perdi na yan 1.5 scatter. Wala pa yung kumarin niya siya dito pala era ba? Hindi 1.5. Sige ito kanya go. Pali yung kuha nga 500. Taksi. Sudah mo 500. Ito mga tao. Talagang pare anak nakaduha na balik-balik, di ba? Kaya akong duda to, gamit to, guys. Ay sila ng cellphone, sabagay kay ndul nito man na. Kaya dyan po. Natigol din nga bata. No? Dala, regala ka. Iya ako, bumbu ang good. Pwede ka tanong minum dudes para matanggal mo dudes. Shot ka ba? Pwede ka tang shot mga tulog ka shot para tim ubo di rin makuan. Doon na ka rin